pamagat ng piyesang ito ay nakakatakot magkaroon ng boyfriend na fuckboy. Yeah! Kaya ulit, sa fuckboy. Ako, sinabi ako direct ito, fucklord la. Napakarami ng bagay na pwede nating katakutan dito sa mundo. Mga bagay na hindi lubos na maunawaan at hindi pinaniniwalaan ng lahat ng tao. Mga bagay na nakikita at nahahawakan. Mga bagay na hindi nakikita pero nararamdaman. Nakakatakot ang mga tikbalang, mga engkanto, mga lalaking tall, dark, and naninigarilyo. Sa gitna ng talahiban, sa lupa ng hugis bulkan, sa mga nagtataasang puno, may mga maliliit na tao na namamahay sa paligid ng bahay nyo. Nakakatakot ang mga tiyanak, mga pugot na ulo, mga masasamang espiritu, mga sinaniban na sumusuka ng dugo. Nakakatakot. Kahit nasabihin man nilang katang-iisip lamang ang lahat ng ito, nakakatakot pa rin ang makarinig ng ganitong kwento. Nakakatakot ang mapagtawanan ng madaming tao. Nakakatakot yung habang nasa harapan ka nila, ay bigla ka nalang babatuhin ng kamatis. Pero mas nakakatakot pa rin ang lumilipad na ipis. At mas nakakatakot kung madapuan ka na. Nakakatakot kung mahipuan ka ng iba na bigla na lang sumulpot. Nakakatakot kung wala ka nang makapangpera sa bulsa. Nakakatakot ang mawalan ng pagtustos sa eskwela. Nakakatakot ang bumagsak sa isang major subject sa kolehiyo. Nakakatakot kung malaman ito ng mga magulang mo. Pero mas nakakatakot ang magsinungaling ka sa kanila. Kasi mas nakakatakot pa ang aabutin mo kapag nalaman nila sa iba. Nakakatakot mapahiya. Nakakatakot asarin ka ng iba. Nakakatakot ang may makasalubong kang isang terror na teacher sa eskwelahan. Nakakatakot mapagalitan. Nakakatakot ang may makasalubong kang adik na may balak na halatang manyak sa daan. Nakakatakot ang maglakad sa madilim na kalye kung ikaw lang mag-isa. Nakakatakot ang biglang pagkamatay ng ilaw sa inyong bahay kung wala kang kasama. Nakakatakot makakita ng multo. Mas nakakatakot kung nakatingin ito sa'yo at nakangiti pa na parang ulol na aso. Nakakatakot ang may maghahabol sa'yo na maligno. Nakakatakot makarinig ng pagkaluskos ng kung ano sa pader o kisame kapag gabi. Nakakatakot kung mag-isa ka lang sa kwarto mo, tapos bigla kang magkakaroon ng katabi, nakaharap sa'yo. Nagdurugo ang mga mata, umiiyak, hindi may pintang mukha. Nakakatakot ang mabangungot, nakakatakot ang mabaliw ng dahil sa lungkot, nakakatakot mawalan ng minamahal. Dahil alam mong hindi sila maibabalik pa ng kahit anumang dasal. Nakakatakot maiwan mag-isa. Nakakatakot ang hindi ka makasama, kalahati ng buhay ko ay naging parte ka. Nakakatakot umabot tayo sa panahong hindi na kita makakapiling pa. Mas nakakatakot nga lang kung magkasama nga tayo pero ang nasa isip mo ay siya. Mas nakakatakot pa kung sa akin ay magsisinungaling ka. Nakakatakot yung patagukang makikipagkita sa kanya. Nakakatakot kung masisilayan kung magkahawak ang inyong mga kamay. Nakakatakot kung sa akin ikaw ay mawalay. At mas nakakatakot pa kung hindi mo nga ako iiwan. Pero habang minamahal kita ng sobra, ay bigla ko na lang na malalaman na hindi lang pala ako nag-iisa. Dahil higit pa pala sa 5 ang iyong sinisintatang ina ka!